Hi guys! Good morning sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa ating pinaka-latest weather analysis ng araw po ng Sabado hanggang Lunes, Mayo 7 hanggang Mayo 9, Election Day 2022. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang latest update. Ito ang latest GovSat na yung Sabado. Ginawa natin ito kahapon, kagabi, Friday. Ang Pilipinas ay mananatili po, nasa influensya po ng mainit na hanging silanganin o easterlies na kung saan magkakaroon po ng mainit na panahon. Pagdating ng hapon ng gabi, may mga inasan po tayong mga local thunderstorms, lalo na po sa isla ng Mindanao at sa ibang portions po ng Visayas at Palawan. Ang Luzon ay hindi gaano, although may mga thunderstorms po inaasahan, lalo po sa may Cordillera at Ilocos regions. Dito po sa may dulong bahagi po ng ating bansa, sa may Batanes, Bubuyong Cubao Islands, meron pong frontal system o stationary Mayo front na nagbibigay po ng medyo mahangin na panahon na may mga padaan-daan din mga showers sa may isla nito ng Batanes. At sa labas ng ating bansa, wala po tayong natatanawan na sama ng panahon na mag-spoil po ng ating election day. So, all clear po ang ating Western Pacific hanggang sa Marshall Islands. No tropical cyclone formation o bagyo o tinatawag natin mga low pressure systems sa loob ng 5 hanggang 10 araw. So, malinis po ang ating bansa. Tamang-tama din po dahil election day for next week. Dito po yung fast animation. Kita po natin napakalinis po ang Western Pacific. Napaka-quiet. At sa ating zoom in satellite animation, simula kaninang kagabing alas 7 hanggang alauna na yung umaga, may mga maliliit pong mga stray thunderstorms na nakita po natin dito sa may Northern Palawan, dito sa may Northern Leyte, hanggang sa may Northern Cebu, na sa mga oras ito, nalulusaw na po, nagdi-dissipate. At dito rin po sa may Zamboanga Sibugay, meron din pong nagdi-dissipate na yung mga thunderstorms. At sa may Cagayan Valley, okay? At dito rin po sa may Mindoro. So far, okay naman po ang ating weather. Pagdating na sa ating rain forecast, sa susunod na 3 araw hanggang Lunes, Election Day, mula sa windy.com, courtesy of ECMWF model. Medyo okay po ang ating panahon. Subalit ang isla po ng Mindanao, pagdating po ng hapon, na yung Sabadong hapon, may mga thunderstorms magaganap at sa ibang areas din po ng Visayas, although maliliit ang chances nito. At dito rin po sa may Ilocos region at ibang portion po ng Luzon. Linggo ng hapon, inaasahan pa rin pong may mga local thunderstorms na magaganap po sa Mindanao at sa ibang portions po ng Visayas. At dito rin po sa may Ilocos region at malilit na chances po ng mga thunderstorms na po sa Kabikulan at Palawan. So mostly nakakonsentrate po sa Mindanao dahil po sa mas malakas po dito ang easterlies, mas maraming moisture na dinadala. Nasa dulong bahagi rin po siya ng intertropical convergence zone at panahon ng La Nina, kaya nagkakaroon po ng mga above average rainfall po sa isla po ng Mindanao. Ito yung binanggit natin ng Miyerkules doon sa ating global hazards, okay? So medyo maulan po ang Mindanao, lalong-lalo na yung darating pong election day. So magdala po kayo ng payong, kapote, okay? Any kind of rain gear para ma-protect po tayo habang pupunta tayo sa mga precincts, okay? Sa mga poll places na yung election. Dahil may maulan pong magaganap. Gayon din po sa area po ng Visayas. Election Day, 7 a.m. Inaasahan po rin po may mga possible thunderstorms sa may Zamboanga Peninsula at dito sa may eastern sections ng Mindanao. The rest will remain dry. So maganda po ang panahon sa ibang areas. Election Day ng hapon, inaasahan pong may mga malalakas na thunderstorms na magbibigay po ng mga ulan sa Mindanao, lalo na po sa may Davao region, Oxygen. At dito rin po sa may Cotabato, Bukidnon, at sa may Northern Mindanao, at ibang areas po, isolated areas ng Visayas, Palawan, at dito rin po sa may Northern Luzon, sa may mountainous areas po ng Cordillera at Ilocos regions,
At dito rin po sa may Pangasinan, Tarlac, baka may mga possible na mga stray thunderstorms. So, lalo na po sa hapon. So, don't forget to bring your umbrellas, mga payong at rain gear na yung election day. So far, yan po ang ating rain forecast. Rainfall accumulation, yung may ipon na ulan sa susunod na 3 araw hanggang araw po ng eleksyon. Ang bulk ng rainfall ay mananatili po dito sa may area po ng Sulu Archipelago, Mindanao, lalo na po sa may silangan bahagi po ng Mindanao, silangan bahagi po ng Leyte at Eastern Samar, at dito rin po sa may eastern sections po ng Northern Quezon. The rest ay magiging okay naman po ang panahon. May mga isolated showers at thunderstorms lamang po na posibleng maganap. At sa wind forecast, all the way po hanggang election day, mananatili po ang mainit mula sa silangan ang hangin. Okay, wala naman po tayong nakita ang ibang wind system. So, general speaking, ang wind system natin is purely easterly, so hanging silanganin. Okay, so there you go. Ayan po ang ating pinaka-latest na yung weekend hanggang election day. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Padre nagpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. Be hashtag weatherwiser, be hashtag typhoonwiser, vote wisely na yung darating na eleksyon. Piliin ang pinaka-mabuting leader sa puso ninyo. At huwag niyong kalimutan mag-pray, okay, sa buong may kapal na maging peaceful po ang ating eleksyon. At moving forward, ay sana po tuloy-tuloy na po ang pagbuti po ng ating bansang Pilipinas. Happy weekend and see you soon on Monday. Bye guys!